Kainitin lang natin si Senki bago tayo lumarga. Ating stress reliever o pagod reliever tayo. 40 pesos pa lang. Sa likod na. Kakangartin ni luto me bar. Sana pahito. Pahito. Good morning. Ayan, mabas-baris po tayo. Time check, alas 5 ng umaga. Meron tayong dadaanan dito sa may Magalang. Tapos diretso tayo ng Tarlac Project. Ayan, maaga po tayo dahil maaga po available yung kausap natin. Yung mga dadaanan natin dito sa may Magalang, Pampanga. Ayan, magmumotor po tayo, gagawin natin si Senki. Okay. Painitin lang natin si Senki bago tayo lumarga. Ayan, 49 pa lang. At least dapat mga 60. Tapos yung 400 share na? 400 tama mo naman na? Itang pipay tour pag sa sulit na ito. Arapiya pala mabakuran na. Anong tawa ko niyan, sir? Ala po. Kaya pa yung gili kasi. Bomba yan pa. Pero pag kaya, baka din pupunta ang tamad din.
dito na tayo. Okay, ayan mga basa, nakita ko ng putol lord dito. Proposal, meron po gusto pagawa si sir. Parang bakasyonan din, tapos may lote siya doon sa dulo. Saan yung pinunta natin kanina. 2,500 square meter. Balak niya magpagawa ng ano doon, ng bahay ng mga caretaker. Parang ano, parang barracks na siyempre maayos naman. Tapos dito sa isa lote niya, 400 square meter, doon niya balak magpagawa naman ng bakasyonan nila pagka umuwi. Ito lang po ito sa Magalang. Doon pa yung daan, di pa siya cemented road. Pero soon daw, may cemento na rin tong daan na to. So ayan mga boss, diretso na po tayo sa ano ngayon, sa Tarlac City Project. Time check, alas 7:00, 7 o'clock. Ano po yan, ang ano po nito, mababa lang siya, hindi siya ganun kataas.
sakto lang. Sakto lang yung taas niya. Ayun na po yung kanyang beam. So tapos by next week siguro pwede na tayong maglagay ng ano dito, ang ating mga bakal para sa second floor. Ayan, tulad na sabi ko dati, yung pong seg nito, hindi po siya slab, bakal siya. Tapos sa paisan board yung kanyang pinakasahig. Tapos yun natin lalagyan ng tiles. Ayan, abangan nyo na lang po yung mga ano, yung mga details ng ating ano dito, magiging sahig nitong second floor. Tapos dito yung hagdanan niya. Ayan, dyan sa area na to. Ayan, ganyan siya dyan. Tapos dalawang kwarto po sa taas ito. Two bedroom. Hindi naman po ganun kalaki. Medyo ano lang po yung sakto lang yung kwarto dito. Limang unit po kasi ito. 1, 2, 3, 4, 5. Ano luto niya saan ba? Niyaw. Masarap yan. Dito tayo mananangalian. Mga boss. Shout out sa mga subscriber po natin dito sa Tarlac City. Marami tayong mga subscriber dito. Tapos dito nga. Tanggalan nila yung ano, puno ng mangga. Ayan o. Ayan, tanggal na. Pagano na sila dito. Pundasyon ng column. Tapos wall putting. Tapos sa plinth beam. Tulad nun, kukonnect po siya dyan. Tapos ayan yung setback natin dyan sa harapan. Halos na sa 3.2. Dito yung ating septic tank sa area na to. So mag-ukay pa dyan. Tatampakan pa po namin to. Ayan, nasa na pala tayo dito. Nag-start tayo dito January 10. January 10 ito na. Nasa 29 days na po tayo. 29 ba? Oh. 29 days na. Ayan siya. By Monday, mag-a-add na tayo dito ng ano, ng karagdagan tao para sa welding sa ano, second floor. Ay, ayos ka lang. Ayos lang. Ano yung gawin dito? Gawin ko tayo din dito. Ito, ito yung problema natin, natanggal na. Tapos yung puno ng mangga. Ano yung first unit. Wall putting na rin po mamaya ito. Tapos itong buko na ito, patatanggal din natin ito. Kailangan matanggal po ito. Hindi pwedeng tabunan natin ito. Gawa ng pagkapos ito na buunan natin. Tapos biglang, or pagdating ng araw, mabubulok. So ating ilalim niya. Sa magsisink. Mawawala ng laman yung flooring sa ilalim doon mag-uumpisa yung ano, for example, hindi matibay yung sahig na nilagay natin, kulang sa bakal. So doon po mag-start yung kapak, no, ng mga tiles. Aangat pagkapos yung nagsink yung flooring, yung mga tiles natin aangat pagka bumaba. Yung sa atin naman dito matibay naman po yung sahig kahit na magsink yung flooring dito. Yung acting flooring is ayos lang, parang slab na rin. So siguro this week na ito, mabubuwasan din po itong, ano, itong pinaka-balcony dyan. Magandahan ito pagkahapon na, ano na po dito, ma-press ko na. Gawa ng itong building dito sa kabila, or apartment din po ito eh. Nakakover yung araw. So sa likod, yung kanilang laundry area tsaka toilet and bath. Ito pa yung mga binigay na binigay po na ito nila ano, ni Sir Renz Albert Sportswear. Ayan pa, mayroon pa silang ano, ula, mga tropa dito. Ayan muli, maraming salamat po kay Sir Renz Albert. Thank you. Tsaka syempre shoutout sa owner nitong ginagawa natin, si Ate Mai, tsaka si Sir Basti. Ayan, bumalik na po sila sa ano, sa
Hong Kong. Tapos ito yung ating gagamitin drip mold. Lalagyan bukasin natin ng drip mold dito ng ilalim ng beam. Quarter moon. Ay, quarter moon. Half moon. Or half round. Nag-iyaw na siya, no? Span keep. Wow, nyaman tari, no? Ito na ito. Sarap ng panangalian natin. Sarap ng magiging panangalian natin ngayon. And mamaya pa naman boss, pagkatapos nating manakalian dito or after lunch, meron po tayo pupuntahan dito sa may Pangasinan, sa may Rosales. Meron po nagpapaano sa atin, ocular visit. Balak din po nilang magpagawa. So, isilipin natin, ocular visit. Ayan, mamaya po, after lunch. Ayan, gaano po ba ka-importante ang isang pag-ocular visit sa isang proyekto? And ang ocular visit inspection or visit ng isang project, well, sa aming mga contractor tsaka sa with architect bago po namin impisahan ni architect yung design ng project, so importante, napaka-importante po ng ano, ng isang ocular visit sa isang project. Diyan kasi nagbabase ang lahat ng design. All depends sa kung saan din ng sikat ng araw. For example, to doon yung sikat ng araw. Kung doon natin mababase ang orientation ng araw. Ayan, para mabigyan natin ng ano, ng para mabigyan natin ng natural sunlight at natural air ang papasok sa loob ng bahay. Ayan. Napaka-importante po ng isang ocular visit. Yung kasing minsan kasi sa vicinity map, hindi po dati makikita yung mga yon. Ang bagay na i-consider din sa site, hindi naman natin makikita sa vicinity map tulad ng mga obstruction. Ayan, obstruction tulad ng linya ng kuryente. Linya ng kuryente or poste ng kuryente, para magawa ng prevention o iwasan. Ganon din sa ano? Ganon din sa ano, mga boss, sa drainage, kung ano meron sa location, para din ano, ma-coordinate design coordination sa storm drainage ng project. Tsaka isa din sa ano, sa titingnan natin kung meron puno. Tulad itong project na rin dito, may puno. So, no choice talaga tayo, talaga tatamaan kung anong puno ba yon, kung ilang piraso, kung kaya bang i-relocate. So, it depends po sa magiging design ng bahay. Kaya po napakalaga ng ocular visit bago umpisahan ang design ng bahay. Through architect. Yan, ganun po kami mga contractor. Hindi po basta-basta yung bibigay nyo lang yung vicinity map. Kailangan din natin makita yung ano, yung orientation saka yung mga obstruction para ma-prevent yung dapat prevent. Ano? Isa lang ng ano. Balcony. Pare. Ang ginamit pala namin pang ano diyan, mga boss, yung pang support itong slab nitong terrace or balcony. 2x2. Ayun. Bait ng tubular, magagamit din po kasi natin yung pang ano, pang bubong. Preparasyon na para sa slab. Aplan tables na, pare? Aplan tables na yan. Hercules. Sabado. Sabado. Terrace. Sino? Ako nga pala. Tsaka si Master Apo, birthday ngayon eh. 7 ngayon. Ewan, 7 pala ngayon. Ayan na, birthday pala niya. Master Apo ngayon. Tapos si Sunny Boy sa araw ng mga puso. Valentine's Day pala birthday mo, Mang Sunny, no?
Kaya pala malaki yung puso mo. At least kulang-kulang naman siya. Kulang-kulang. Sa birthday mo si Papa Munjak mo. Happy birthday. Happy birthday niya ngayon si Mr. Apo. Baka naman mamaya. Ito mo. Ito yung kanilang laundry area tsaka toilet and bath. Ito yung service area. Alas 12 na, tara kain na tayo. Makanta na makan. Ayo, kain tayo. Kain na, kain na. Time check. 11:47. Ayo na tayo. Advance happy birthday kay Mang Sunny sa January at January February 14. Ilan taong wala mo sa'yo nun? Rens Albert. Rens Albert Sportswear, shout out. Thank you very much sa ano po hito. Pahito. Lalo-lalo kay pala kay Jun Seron, yun. Jun Seron, yeah, shout out kay Jun Seron. Oh. Baka dagulay ni kaya na. Pampakyawan to ah. Ay, para natin. Nanti to. Pakyawan, papakyawan yung pinggan na yun ah. Tayan tong kanin lamig oh. Kanin lamig. Yaman. Dami lang oh. Dami yung imbitadong langaw. Hindi. Sao mo, bagong ah. Bagong ba yan o? Parang corn beef ah. Corn beef din? Bagok yan. Parang corn beef. Ano naman sa ano ba eh? So, sawang corn beef no, saan eh? Corn beef. Bagong. Bagong. Maganda yung ano dyan. Hindi nga yung bagong. Maganda. Eh, putpulo ro. Pulang-pula. Yo! Kunin ko isa. Di tayo na yo. Ito na, kain. Pati. Pagbigan tayo. So, ayan na. Mga boss, iwan na po natin sila. Pupunta tayo dito sa Rosales. Rosales, Pangasinan. Mag-ocular visit po tayo. Actually, galing na po ako doon. Pero this time naman, yung pong hindi ko alam kung yung kapatid nilang isa ang gustong mag-ano natin, magpagawa or magsaan ng proposal about sa gusto nilang pagawa. So tingnan natin yung ano, tingnan po natin kung ano yung gusto nilang pagawa sa atin or project na gusto nilang ibigay sa Rosales, Pangasinan. Okay na, eh medyo mainit na rin ang ating motor, si Senki. Let's go to Rosales bago tayo umuwi. You know. Shout out. Mm-hmm.
Ayan, nandito na tayo sa Carmen Villasis exit. Nandito na po tayo. Nandito na tayo. Galing na po kami last week dito ni Mrs. Kaya lang yun nga. Mukhang may pagagawa, may pagagawa yung kapatid nila yata. Ay, ayun. Kasi ate. Ay. Hindi po. Alam ko na po yung papunta rito eh. Oh, diretso lang. Oh. Pagkapunta ng babalik pa. Oh. O kaya kung gusto mo naman sa local, diretso mo lalagpas pa din sa parang tulay doon. Magiging mag-artong naman yun. Magkakalang lang yan. Opo. Maluwang pa po pala dito sa likod na. Oo. Kaya pwede tayong mag-set back ng ilang metro. Ang ganda pa po sa inyo po ito. Ito, ginagawa ko din. Kaya lang ang trabaho din na ito. Ilang square meter po itong lot nito ito, kuya? 588. Oo, 588. Pero itong bahay, yan hindi ko na alam kung ilang square meters na ito ngayon. Oh, yung balon. May balon dito, ayan. Oh. Ay, ayaw namin ipasok sa loob ng bahay. In a future, tatabunan naman yan eh. Diba? Pero, may tubig pa po yan. Oh, pero madumi na. Mm. Pero gusto namin tabunan na yan, yung patayin na talaga. Oh. Tapos, wag lang ipasok sa loob ng bahay. Oh, pa, kaya eh. Ginagawa namin parang driveway lang po. Kaya yung sinasabi ko sa'yo na dyan ang lanay. Opo. Pwede mong, ato, pwede mong tapakan naman. Yung lanay lang naman. Wala ko lang ng video. At to yung plat. Oh. Ewan mo na plat ang ating motor. Ayan, sana maging okay. Running plat tayo. Dito daw may vulcanizing. Naplatan po tayo. Thank you.
Oo, yun yung pare, kasalanan mo, bayaran mo. Hindi mo sana sa site naman ng tango, sa project. Ayan na, pauwi na po tayo. Ayan, maraming salamat muli kay Kuya Chito, kay Ate Malaine, tsaka kay Kuya Rick. Ayan na, okay na. So, let's go. Uwi na. Ayan na, mga boss, nandito na po tayo sa Perm. Yun, pagdating natin, dito tayo diretso sa ating stress reliever o pagod reliever. Sa ating view deck or up deck with the 360 view ng Mount Arayat. Ang ganda. Tapos kape. May sinistretso. Kape! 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 Order akong kape! Ay! Kape daw! Kape tayo. Kape po tayo. So, ayan mga boss, dito ko na po tatapusin yung ating vlog for today. Bali kanina nasa ano tayo, nasa highway tayo or nasa NLEX tayo, Tortiplex pala. Gumawa na po ako ng outro. So ito yan. Kita-kita tayo bukas. Ayan, dito ko na po tatapusin yung ating vlog for today. So bago natin tapusin, bumaba muna tayo.